Tahimik at payapa. Ganyan kung ilarawan ni Isabela Police Provincial Office Provincial Director Police Colonel Lee Allen Bauding ang pagdiriwang ng Semana Santa noong nakaraang linggo. Pumaba kasi ang mga naitalang vehicular traffic incident mula 35 noong nakaraang taon. Nasa 26 na lamang ngayong 2025. Tatlo dito ang nagresulta sa pagkasawi, 9 sa physical injuries at 14 sa damage to property. Pero sa kaso ng pagkalunod, nakapagtala ng 4 na kaso ngayong taon. Bahagyang mas mataas ito kung ikukumpara noong 2024. Naitala ang mga ito sa bayan ng Etiague, Tumawini, San Mariano at San Mateo. Gayunpaman, ayon kay Police Colonel Bauding, malaking tulong sa maayos at ligtas na Semana Santa ang pagde-deploy nila ng nasa 600 kapulisan. Nandyan yung mga motorist assistance desk, tourist assistance desk, and police assistance desk sa mga ilog pasyalan, sa mga bus terminals, sa mga national highways. So nagkalat po yung kapulisan natin. Other than that, may mga teams din tayo na sinasabi natin na quick reaction na kung may mangyari, makapag-responde ka agad. Dagdag pa niya na sanay ng husto ang mga kapulisan dahil nagkaroon din sila ng mga coordination meeting habang papalapit na ang Semana Santa. Dito ay muling ipinaalala ng IPPO sa kanilang mga tropa ang kanilang mga dapat na gawin sa kanilang assigned areas. Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang monitoring ng IPPO sa mga pasyalan sa probinsya lalo na't wala nang pasok ang mga estudyante. Ibig kasing sabihin nito, lalo pang darami ang mga magtutungo sa mga pasyalan, lalo na sa mga ilog. Pinaiigting pa nila ang kanilang Oplan Tambuli o ang kanilang pag-iikot ng may mga megaphone upang magpaalala sa mga residente at turista. Pag bumiyahe po tayo, mag-ingat po tayo, huwag po tayong magmaneho ng lasing kasi maraming naidudulot na maling halimbawa yung kalasingan. So, pagdating natin dito sa lugar natin, wala po kayong alalahanin at lahat po ng sulok ng Isabela, meron po tayong kapulisan dyan, ready to assist everybody, especially yung mga bakasyonista, mga turista, and lalong-lalo na yung mga Isabeleños. Dante Gitu, Balitang, Solid North.